An pinagaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, an sidasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. An maugmang kairiba. Madya na. Dos minutos makalis ang oras na alas 5 ng pagkaga. Welcome sa satuyang programa, Bangon na mga karonda. Dito sa pitong gatang, sa tabi ng buyan, makasaysayan na kung nalala. Tingnan naman kita sa satuyang regular na programa, Lunes, Na pag-uusapan lang, April 3, 2023. walang kulang. Madali ang panahon. May isang munting tindahan sa bukanan yan Ibanin niya to sa kontrol sa buena obra. gatang. Dito ay nagpuumpukan ang ilang bilyong istambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Iman po ang sendong lingkod, Di chismis na pag-uusapan. ang serong servidor, Yureo, walang labis, walang. Kagawad Jonathan Oliva. Ngunit bakit meron tao na katulad kong busyoso at sa Welcome mga karonda sa mga gabos na maparantabay kan sa tuyang programa. Good morning po sa inyong gabos. at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras ba sa gulo? Good morning SM Joey Lim. Ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Iman ki Engineer Rabi Lindon Toralio. Walang Kuya pong Chief Technician. leo, narenero, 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 Aloy po kitang daing nagkairibanan. narenero, narenero. Uli po sa malay na kamatayan. Puli naintindihan manindo ang sitwasyon. Kung ikaw ay may sikret, Pensya na po kamo sa gabos ng mga parantabay kan sa tuyang programa. Kita nagkairibanan ninin sarong semana. ng tahimik na tahimik, magpatay bata O yan, okay na. saglit. Ito ay hindi chismis na Makulog si paghilot. pag-iliyo, walang labis, walang kulang. Bigtios ta ito ta kaipuhan marahay. Aking inaawit at tama ay huwag magalit. Yan may bunga ng Ako na po kamo si mga matrabaho, mga eskwela. kailan may gunitang di mawawaglit. Bangon na, bangon na! Iniibig, yururule. Tapos sa mga sektores, good morning sa mga nag-aantabay ko niyan, digdi sa bilog na ringkunada. Antabayan na natyan ang mga mainit as in preskong bareta. Maruluwas sa radyo, dyaryo, asinman, telebisyon. Tabayan na sa tuyang mga bareta nasyonal. Pananaman ng showbiz chismis sa lado ning karawat asinman ang kamugtakan kan panahon. Specialmente ang sa tuya pong kapalaran ngunya na aldaw. Dito sa pitong gatang, sa tabi ng buyan, makasaysayan na kung nalalaman. Good morning MDRMO Nabwa. Na pag-uusapan lang, yureo, walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukanan yan at sa kanto ng May naamay magayon ang sa kuyang nahiling. dito ay Mga street cleaners digdi po sa syudad din Iriga. nagtambay na walang hanap buhay kundi ganyan. May naamay naglilinig na. Di chismis na pag-uusapan lang, yureo, walang labis. Congratulations po sa ngunya na presenting administrasyon. Mayroong tao na katulad kong busyoso at sa buhay ng kapway. Pamamayuman ni Mayor Rex Oliva. Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras
Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yureo, walang labis, walang kulang. Yorororeo, nareneo, nareneo, neredi. Yorororeo, nareneo, nareneo, neredi. Imposible ang maglihim kung ikaw ay may Utun natin sa tuyong mga bareta ko niyan. lahat na rin Mga barangay employees kaibanan na sa pambansang pabahay. ay ng tahimik na tahimik. Magpatay-patayang ka bawat saglit. Tawag naman ang mga empleyado kan barangay sa mga benepisyaryo kan pambansang pabahay. Itong aking Sindaman sa ng mga benepisyaryo kan programang pabahay kan gobyerno. inanyaring isip. As inuman sa probisyon kan sarong Memorandum of Understanding or MOU na pinagpirmahan kan sarong aldaw ni the Human Settlements and Urban Development Secretary Jose Rizalino Acozar as in Interior Secretary Benhur Abalos. Asiman sa napagkauruyunan, magtutugdok nin housing units para man sa mga nagtitios na barangay worker as in informal settler sa irarom kan pambansang pabahay program. Argit paman kan sinambit naman na kasunduan na magtaonin paharong sa mga nagtitirios na barangay tanod, daycare teachers, response team workers, asin iba pang kwalipikadong empleyado, maging ang mga permanent, contractual o casual workers. Dito sa pitong gatang Iba na naman sa programa ang informal settler families bilang buyer beneficiaries kan affordable housing units. Matabang man subot ang DILG sa mga barangay para aramon ang mga benepisyaryo sa pagikan social preparation, census enumeration, socio-economic profiling, asin paglalaag kan social parameters. dito ay nagbuumpukan ang ilang bilyong istambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yureo, walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tao na katulad kong busyoso at sa buhay ng kapwa ay kusisero? Rupa niya itong Bareta ASF, malakop sa summer vacation picnics. Sigun naman sa Department of Agriculture. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Patanid man ang Department of Agriculture or DA sa posibilidad na magrekas ang paglakop kan African Swine Fever or ASF gunya na summer vacation ni Nuliman madali subot na maulakitan ang sinambit naman na kamatayan sa panahon kan tagtuyot o dry season. Naman ki Assistant Secretary as in Deputy Spokesman Rex Estoperes, kadakol-dakol na tawan sigurado na magbabakasyon as in magpipiknik ngunya na summer season. Kaya dakula ang posibilidad na marikas ang paglakop kan sinambit naman na virus. Tahimik na tahimik, magpatay-patayang ka bawat saglit. Paman sa siyan, but nindang mangyari sa ngunyan, malikayan ang paglakop kan ASF kan province to province as in island to island ganing malikayan ang lalong pagdakol kan mga orig na maapektaran kay ni ang patanid matapos ituring kan national concern ang ASF matapos maglakop na sa 16 na rehiyon sa nasyon. Sigun paman kay Justo Perez, pinag-informaran na ninda si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. manunungod sa hiwas kan outbreak kan sinambit naman na virus. Asuman sa report kan Bureau of Animal Industry or BAI or BAI na araman na hasta sa Marso 27 na irehistoran enot na kaso kan ASF sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao or BARMM matapos na magkaigwan in outbreak sa South UP Maguindanao del Sur. Afera paman sa BARMM, apektado naman kan virus ang Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Davao Region, Soc-Sargen, Sinman, and Caraga Region. Sa tabi ng buyan, ibang kasaysayan na kung nalalaman.
Metro Manila sana an mayo pa nin kasong sinambit. Kasumpay kaini nangapudan naman si Isto Perez sa mga pasahero na likayan ang pagdara kan mga presko o mga luto ng urig as in pork products sa pagbiyahe ninda sa probinsya bilang pakikisumaro sa porsigir kan gobyerno na makontrol ang paglakop kan ASF sa nasyon. Ganyan, ito ay hindi chismis na pag-uusapan. Good morning kay Ma'am Nati Navarro Verde Flor, Tria. Happy watching po. Meron tao na katulad Happy Monday. at sa buhay ng kapwa ay usisero. Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras ba sa gulo. Ito ay hindi Tapal sa leak sa oil tanker sa Mindoro, nagpuon na. Leo, walang labis, walang kulang. Yororo. Nagpuunan na kan Philippine Coast Guard or PCG as in Japanese vessel sa Shin Nichimaru on bagging operations. Nganing tapalan asin pugulon ang tagas or leak sa naglubog na MT Princess Empress sa Oriental Mindoro. Imposible ang maglihi. An Shin Nichimaru sarong Japanese Dynamic Positioning Vessel or DPV na gagamiton kan sarong Remotely Operated Vehicle ROV o sarong underwater roboto para tapalan ang tagas sa tanker. Nagabot naman sa probinsya ang mga specialized bags sa halipaman sa United Kingdom para gamiton sa bagging o para mientras na pagsasarado kan sinambit naman at tagas na ilunad naman ini sa Shin Nichimaru katabang ang mga tauhan kan PCG. Ang pitong gatang kailan may gunitang di mawawaglit. Taga rito aking iniibig. Yororoleo. Mientras tanto, pinaglalauman ngunyan na Lunes, maabot ang 16 pang customized bag sa liman sa planta sa Cavite. Nagabot naman kan nakalis na Martes ang barkong Pacific Valkyrie na pinagkontrata haliman sa Estados Unidos na iguanin darang ROV as in nagsasagibon ng video as in sonar survey sa sinambit naman ang motor tanker. Agtatuman ini dugang na datos sa sitwasyon kan barko sa irarom kan dagat as in magiging basehan sa solusyon na ipapasunod kasumpay naman kan oil spill management. Magirumduman na naglubog ang MT Princess Empress kan Pebrero 28 sa kadagatan na sakop kan Nauhan, Oriental Mindoro. Lagay ni ang nasa 900,000 na litro kan industrial fuel. Na kung nalalaman, ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yoreo, walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukanan yan at sa kanto ng kalye pitong gatang. Dito ay nag-uumpukan ang ilang bilyong istambay na walang hanap buhay kundi ganyan. And good morning kay Ma'am Nati Navarro Verde Flor Tria. Good morning po sir, watching bango ng mga karonda. Yo, walang labis. God bless po. God bless man po Ma'am Nati. Bakit meron tao na katulad kong usyoso at Opisyal na bulong brigade kay Marcos Pinagbatikos. kung pikon ng iyong Pinagbeltahan kan election lawyer na si Attorney Manuelito Luna ang subot opisyal na bulong brigade kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa pag-appoint kan panibagong gobernador, vice-gobernador asin iba pa na Maguindanao del Norte. ulam. Sa Maguindanao del Norte. Naman kay Luna, resource person ni Maguindanao del Norte Governor Bai Aini Sinsuat. Pinagriribong kan opisyal na bulong brigade si PBBM na madakol-dakol naman na problemang iniisip kani. Pinagbibid na kan mga pulis as iba pang maahensya an sa inda man na posisyon ninda o an posisyon ninda sinsuwat sigun naman sa Section 15 kan Transition Law. Buhay ng tahimik na tahimik, magpatay-patayang kabawat saglit. Awan doon pa man ni Luna na daiman subot tama an na ipang blackmail kan mga ini an peace process na subot posibleng maapektaran kuning kaso halion si Sinsuwat as in iba pang nasa posisyon ngunyan. Pinagsambit man ni Luna na igwanin notice of allotment ang DBM na Iran nagkakantidad din 1.9 bilyones de pesos sa Maguindanao del Sur as in 1.8 bilyones de pesos para sa Maguindanao del Norte kaya naglalataw na lehitimo ang pagtukaw
or paglaag ki sinsuwat sa posisyon. Agad ang loyalty paman subot kan mga namamanwaan kan Maguindanao an nasa totoo na elihidong opisyal digdi. Nagtutubod man si Attorney Luna na dati naman na spokesperson kan PACC or People of Maguindanao del Norte na daiman matugot na magkaigwanin duwang sitting governors sa Maguindanao del Norte ninhuliman ta magkakausa ini nin karibungan. Dito sa pitong gatang sa tabi ng buyan, makasaysayan na kung nalalaman. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yung Leo, walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukanan yan at saka Kapanya itong Bareta Marcos sa mga Katoliko sa Holy Week, maging better agents of change. yung standby na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na Ilang sinyal sa pagpuon kan Semana Santa, pinagagdaman ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga Katolikong nasyon na maging better agents of change sa pagikan pagmidbid kaya kapuay ko si Seto. So Kristo. Tikon ng iyong ugali. Mensahe kan Presidente, pinagsabi niya na maski difícil maintindihan ang mensahe kan kaligtasan asin buhay na mayo ni naggan. Itinirining napapanahon permi. Leo, walang labis, walang kulang. Yororoleo, narende. Entras nag urup-urup ang mga Pilipino sa epekto kan pagkagadan asin pagsakit kan Panginoong Hesukristo. Sinabi man kan Presidente na inevitable that our thoughts will gravitate to the events and challenges of recent years. Nangangapudan ang Presidente sa mga Pilipino na tawanin atensyon ang sa satuyang kaisipan ang hiro sa pagkabuhay Buhay ng ang satuyang kagurangnan patay mata. nga trayumpo na pinagtaon ninda sa sato hasta sa ngunyan. Hindi chismis na pag-usapan lang. Leo, walang labis, walang kulang. Itong aking inaawit at tama ay huwag magalit. Iyak 18 minutos makaliis ang oras na alas 5 din pagkaaga. ang pitong gatang kailan may gunitang di mawawaglit. Taga rito ang aking iniibig. Mualdez, may pagiromdom sa PNP as in PCG ngunyan na Semana Santa. Una maray ang obligasyon asin kan sendong trabaho niya na Semana Santa nganing makalikay sa anuman na aksidente ang mga namamanwaan. Inimanan na pagiromdom ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez sa mga otoridad kaparehas kan mga pulis asin Coast Guard personnel ngunyan na long weekend ninhuliman sa Holy Week. Dito sa pitong gatang sa tabi ng buyan, makasaysayan na kung nalalaman. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yung Leo, walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukanan yan at sa kanto ng kalye. Tama ng mga namamanwaan dapat maglikay ngunyan. Lalo na itong mga mabarakasyon, mapasiring sa mga Buhay ko, sort, sa mga kadagatan. ito ay hindi chismis na pag-uusapan. Kinakay po na dobleng paglikay. Walang kulang. Ating malikayan na kung ano man na malain na pwedeng mangyari. Pusyoso, Taras na kita nagbabakasyon. buhay ko si Seto. Kumpikon ng iyong ugali. Lalo na po niya na Holy Week, kinakaipuhan na mag-sulsul kita. Ulo Mag-urup-urup kan sa tuyang mga naginibong kasalan. na pag-uusapan lang. Tama na atensyon ang pagsakit kan sa tuyang kagurangan. Sa tuya ta siya po ang nagtubos kan gabos na kasalan digdi sa kinaban.
pusher nin Shabu pinagpusasan sa kantidad na 354,000 na shabu sa Navotas buy-bust operation. Chismis na pag-usapan lang. Nililiyo, walang labis, walang kulang. Nakuman kan pulis ang mas 0.3 milyones de pesos na kantidad kan shabu sa sarong pusher kan ilegal na droga matapos madakop sa pinagsagibong buy-bust operation sa Navotas City kan sarong Bangi. Aking ini Midbidban ni Navotas Police Chief Police Colonel Alan Omipig ang naarestar na sospechado na si Jason Robert alias Lance, 40 anyos kansiwan, Dapitan Garden, Banawic, Quezon City. Sa sayang report ki Northern Police District NPD Police Brigadier General Rogelio Ponce Peñenes Jr. Pinagsabi man ni Colonel Umipig sa bandang alas 10:49 nin pagkamanggi. Pinagkasakan mga operatiba kan Station Drug Enforcement Unit SDEU sa pangingenot man ni Police Captain Luis Rufo Jr. ang buy-bust operation sa Governor Pascual Street, Barangay San Jose. Ulusman na pinagdakop kan mga operatiba ang suspetsado matapos pagpabakalan nin kantidad na 1,000 na subot shabu ang sarong pulis na nagsagin-sagin na buyer. Nakonfiskar sa suspetsado ang poco mas o menos 52.11 gramos kan pinagtutubudan na shabu na igwanin standard drug price 354,348 pesos, buy-bust money, cellphone asin sling bag. Atubang naman ang suspetsado sa kasong paglapas sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2022. hindi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Nililiyo, walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tao na katulad kong busyoso at sa buhay ng kapwa ay kusiseto? Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka Water level sa Anom na Dam nagbaba pa. pa sa gulo. Ito ay hindi chismis. Nagbaba pa ang water level sa Anom na Dam sa nasyon. Ninuliman sa padagos na pag-init kan panahon. Pinagsabi pa man kan Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA ang mga dam kan Angat, Ipo, Binga, San Roque, Pantabangan, asin Caliraya. Monitoring kan PAGASA Hydrometeorology Division hasta alas 6 nin pagkaga kan Domingo ang water level sa Angat nasa 201.60 meters na sana komparado sa 201.91 meters kan Sabado nin aga. Buhay ng tahimik na tahimik magpatay. Ang Angat Dam ang nagsusupply kan tubig sa mas 90% kan potable water sa Metro Manila. Kaparehas naman sa irigasyon na kinakaipuan igwanin 25,000 na hektaryang dagang piguuma sa Bulacan asin Pampanga. Ang Ipo nasa 98.68 meters, Binga 570.14, San Roque 241.41, Pantabangan 183.20, asin Caliraya Dam 286.71 meters. Sumpay kaini nangapudan naman si PAGASA hydrologist o ipagulayan sa publiko na padagos na magtipid din tubig sa tao kan bantakan El Nino phenomenon sa nasyon na sigun naman sa PAGASA pwedeng mamatayan pag abot kan Hunyo o Hulyo ngunyan na presenteng taon. Dito sa pitong gatang sa tabi ng buyan, mga kasaysayan na kung nalalaman. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Nililiyo, walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukana ng buyan at sa kanto ng kalyet ng gatang. Dito ay nag-uumpukan. Paano niya to sa transmitter? Joaner de Villa. Hindi ganyan. Paano naman si Bert Cabrillas? Chismis na pag-uusapan lang. Nililiyo, walang labis, walang kulang.
Mga kasukan mga trabahador, dipisil tutukan. Pusyoso at sa buhay ng kapwa'y kusiseto. Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka Priority subot ngunyan kan CIS party list ang pagtutok sa mga kaso kan mga nagtitios asin trabahador sa nasyon. Kunaman ki CIS First nominee Congressman Ed Vic Yap nagdadakol ang mga nagrarani sa opisina na igwanin problema sa trabaho asin sa saindang komunidad o barangay. Paman ki kongresista ang problema na daindaram sa mabdulok ni Nuli Tamayo sindang kwarta para magkonsulta sa abogado. Para man ki second nominee CIS Congressman Jocelyn Tulfo, igba mga staff sinda na pwedeng dulukon o makaulay sa telepono o kaya sa cellphone. Leo, walang labis, walang kulang. Itong aking inaawit at tama ay huwag magalit. Yan may Pero paman kani, bukas ang sendang opisina asin maski say pwedeng magdulok lalo na ang mga nagtitios na cannot afford sa mga abogado. Sigun paman ki Congresswoman Tulfo. Pinoy Seaman, kinutungan kan BI officer. Konfirmar kan Bureau of Immigration ang na-report na pangungotong kan sarunindang tauhan sa sarong seaman na magpapasiring kuta, pasiring sa France na pinagagdakan suspetsado nin escort service karibay kan 150,000 de pesos. Makalisan verifikasyon, pinagkonfirmar ni Immigration Commissioner Norman Tansingco na tauhan ninda ang pinagtutukdokan biktimang si JC Manganti sa reklamo ni Manganti duwang beses siyang na-offload sa siyang biyahe pasiring Paris kan dai siya tugutan na makalupad kan mga immigration officers sa Ninoy Aquino International Airport sa katakod na kumpleto man siya kan mga kinakaipuan ng mga dokumento. tambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Ikadawang pagpasiring niya sa opisina kan BI, pinagdulok siya kan sarong nagpamidbid na empleyado asin pinagagdanin escort service karibay kan 150,000 de pesos. Nakatulad Nagorgulyo pa kan empleyado na nakakapagpalupad sindanin mga Chinese national na mas dakulang kantidad na 200,000 de pesos. kapasig Aminado naman si Tansingco na dapat pigtugutan na makalupad na si Manganti sa ikadawang pagpasiring niya sa NAIA ni Hudita kumpleto man siya sa mga dokumentong pinaghahanap. walang labis. Sabi man ni Manganti na nasa 200,000 de pesos kantidad kan plane tickets ang nasayang ninhuli sa pag-offload sa iya. Nangako naman or nagpromesa naman siya na mag-atubang nin kaso kontra sa sinambit naman ng empleyado na nag-alok nin escort service. Kompleto ang biktima nin mga ebidensya kontra man sa empleyado. Kabali naman ang ribayan ninda nin text messages sa transaksyon. Kung ikaw ay Aning malikayan ang sinambit naman na aktibidad, pinagsabi man ni Tansingco na oral daw pinagigibong draw an assignment sa mga immigration counters. Pinagsabi naman niya na magpupuon siyang mag-opisina sa mga palupadan nganing makalampag kun buntol ang pila sa mga immigration counters. walang kulang. 30 minutos makalisan oras na alas 5 nin pagkaaga, mapagirumdum. Muna Ang kita. oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Para sa bado na kabloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, gamit kay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamon. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, gamit kay may bangon sa libong bulaklak.
Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Kung kailan may gunit ang 35 minutos makalis ang oras na alas 5 rin na pag-aga. Yan po ang sa tuyang bareta sa kamugtakan kan panahon hatod sa tuyakan pag-asa. DZKI Weather Update. Magandang umaga po mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Lunes na naman, simula na naman ang panibagong linggo at narito na nga ang taya ng ating panahon ngayong April 3, 2023. Patuloy nating minomonitor itong low pressure area na huli nating namataan na sa layong 474 or 470 km east-southeast ng General Santos City. Nasa labas pa ito ng Philippine Area of Responsibility
sa kasalukuyan. Pero yung trough, makikita ho ninyo itong kaulapan na to, ito ho yung nakakaapekto, partikular na sa malaking bahagi ng Mindanao. Kaya ngayong araw, sa mga kababayan natin dyan sa Mindanao, malaki yung chance ng maulap na kalangitan ng may mga pag-ulan, dulot nga ng trough o extension ng low pressure area. Sa Visayas at sa Luzon, makikita ho ninyo walang halos masyadong kaulapan. Inaasahan natin magiging mainit pa rin ang panahon sa araw na ito, pero posible yung mga isolated rain showers and thunderstorms. Sa mga kababayan natin na uuwi sa kanilang mga probinsya para sa pagdiriwang ng mahal na araw, or sa long holiday po natin, in-expect po natin mainit na panahon, pero posible pa rin yung mga isolated o pulong-pulong pag-ulan, pagkulog dulot naman ng mga localized thunderstorms. Again, ito hong low pressure area natin binabantayan sa ngayon, maliit naman yung chance na ito ay maging bagyo, pero again, magpapaulan pa rin ito sa malaking bahagi ng Mindanao sa araw na ito. At makikita ko natin sa malaking bahagi ng Luzon, inaasahan pa rin natin ang mainit na panahon at posible pa rin yung mga isolated o pulong-pulong pag-ulan, pagkulog dulot ngayon ng mga localized thunderstorms. Agwat ng temperatura natin sa Lawag nasa 24 to 32, sa Tuguegarao 24 to 34, dito sa Baguio nasa 17 to 24, dito naman sa Kamaynilaan nasa 24 to 33, habang sa bahagi ng Tagaytay nasa 21 to 31, sa Legazpi naman 24 to 32 degrees Celsius, sa Calayan Island 25 to 32, habang sa Puerto Princesa nasa 24 to 32 degrees Celsius. Dumako tayo sa Visayas at sa Mindanao. Makikita ko natin sa Kabisayaan ang agwat ng temperatura sa Iloilo nasa 26 to 33, sa Cebu 26 to 32, habang sa Tacloban 25 to 32. Inaasahan pa rin natin yung mga isolated rain showers and thunderstorms sa bahaging ito ng ating bansa. Samantala, sa Mindanao, makikita ho natin ang maulap na kalangitan at malaking tsansa ng mga pag-ulan, dulot mga yan ng trough o extension ng low pressure area na nakakaapekto sa lugar na ito na ating bansa. Agwat ang temperatura sa Zamboanga sa 25 to 31, sa Cagayan de Oro 24 to 31, habang sa Davao 25 to 31 degrees Celsius. Wala pa rin tayong nakataas na gale warning, no? Ligtas naman pumalaot yung mga maliit na sasakyang pandagat at mga bangka, pero ingat pa rin pag meron tayong mga thunderstorms, no? Posibleng biglang lumakas yung alon ng karagatan. Makikita ho naman natin sa mga susunod na araw, halos malaking bahagi ng Kamaynilaan, Baguio, Legazpi at Metro Cebu. Generally, fair weather ho tayo, mainit na panahon pa rin ang mararanasan. Pero kung makikita ho natin, sa bahagi naman ng Davao bukas, dulot pa rin ng trough o extension ng low pressure area, posibleng medyo maulap yung kalangitan na may mga tsansa ng mga pag-ulan. Asahan pa rin natin sa mga sunod na araw yung posibilidad ng mga isolated rain showers and thunderstorms dito sa mga lugar ito ng ating bansa. Sa Kamaynilaan, agwat ng temperatura 24 to 34. Sa Baguio, 17 to 25. Sa Legazpi, nasa 24 to 32. Habang sa Metro Cebu, nasa 25 to 33. Sa Metro Davao, nasa 24 to 33 degrees Celsius. Ang araw naman natin sikat pamayang 5:51 na umaga at lulubog, ganap na 6:08 ng gabi. Sundan pa tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms, sa Twitter, Facebook at YouTube. At para sa mas comprehensive pang mga impormasyon, maaari tayong pumunta sa ating website pag-asa.dust.gov.ph. At muli po, mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center, ako naman si Obet Badrina, nag-uulat. Lagi po sana tayo makinig para sa ating mga latest update dito sa Pag-asa. Maganda tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. Have a blessed day sa inyong lahat. Ingat po. DZKI Weather Update. Good morning, Sir Eddie Castillo. Magandang umaga po sa lahat. Magandang umaga rin po, Sir Eddie. Thank you for watching. Happy Monday po. 20 minutos na lang po ang natatada bago magabotan oras na alas 6 pagkaagaan tabayanan ng masunod na programa. Dito sa pitong gatang Kanan po niya si Cap Melvin Barayoga. na kung nalalaman ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang yung Leo. Siring ang tanong niyan ang kinabanin showbiz kung ano man ang latest na chismis. Tindahan sa buhanan yan at sa May kasaldaan ninda ni Maha Asin Rambo sa beach sa Indonesia gigibuhon. tumpukan ang ilang bilyong istambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Sa sarodang interview kay Maha Salvador asin fiancé kainin ni si Rambo Nunez pinagkonfirmar na sa maabot na July
Ngunya na presenting taon sinda ikakasal. Nakatulad kong busyoso at sa buhay ng kapwa ay kusisi Agad, dahil man nila pinagsabi ang eksaktong date. ugali at hindi ka pasensyoso. Malamang oras-oras ba? Sa Sarong Beach da ini, pinagpaplano na gibuhon Pandang Yurili sa indang maabot na kasal. Yuruleo Agad, dahil man pinagsabi kun sa beach sa Pilipinas o sa sarong dagat sa ibang nasyon. Yuruleo Narendeo Narendeo Agad sa mga nakaabot daan na Posible ang bareta ikaw ay mayroong sikret sa pitong o chika nasa Sarong Beach subuot sa Bali, Indonesia gigibuhon an sa indang kasal. tahimik. Pagpatay matayang kabawat saglit. Ito ay hindi chismis na pag... Sa Bali, Indonesia da gigibuhon an kasal ninda Maha asin Rambo. Itong aking inaam. Dapat da sindaan maggastos sa airfare kan sa indang mga invited guests. Mga abay asin mga ninong asin ninang. Itang di mawawag Gigibuhon na kasal. aking Unda ida, baka mayong magpasiring na bisita sa indang kasal. Iyan ang problema, mahalon. Halon talaga magpakasal ngunya na panahon. Pero mo yan, si airfare sasaguton kan ikakasal. Sabi kan mga fans ninda, yan pa sana pinagbabati na nin best wishes sinda Maha asin Rambo Nunez. Dito sa pitong gatang sa tabi ng buyan magkasaysayan na po. Grabe ano, siya pa ang mabayad. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yureo, walang labis, walang kulang. Pero pa niya tong bareta sa showbiz. Dahan sa Chismis sa showbiz, reunion movie ninda Boyet asin Vilma, dagos na. dito ay nag-uumpukan ang Ayun na subot makakapugol pa sa reunion movie ninda drama king na si Christopher De Leon asin star for all season na si Vilma Santos. na pag-uusapan. Aneno dakul pa nagdududa na posible na madipisilan ang producer na pag-ibahon ang duwa para sindang kadakol-dakol na pinagkakabalan ngunyan. Kapwa ay kusisi Recently nagpapod ang sarong produksyon galing in media conference to announce kan sa indang initial presentation ito ay hindi ang pelikula na igwan in titulong When I Met You in Tokyo kung sa bida sinda Ate V asin man si Boyet De Leon. Yuruleo Sentiman ang duwang darakulang artista sa sinabing event to sign the contract for their 25th film together. Yes, for 19 years. Naka 24 na pelikula na ang duwang A-listers asin pang 25 na ninda ini. And When I Met You in Tokyo. pitong gatang lahat naririnig kung ibig mong mabuhay ng tahimik. Dahil magbabago ang plano ay sa September na this year may papaluwas sa sinihan o sa mga sinihan ang sinambit naman na pelikula. Ang produksyon na ini, baguhan na film producer na pinamamayuhan ni Rajan Jidwani. Ang tama ay huwag Iman ididiriyan ni Darado Peru, asin man Romel Penesa, kaibanan si Suset Doc Tolera na nasa screenplay. ngunit ang di mawawaglit taga-rito aking May Aida, huring nagkaibanan sinda Ate V, asin man Boyet sa Mano po 3, My Love noon kaitong 2004 pa. Kakapirang mga pelikula na pinagbalayanin da Boyet asin Ate V, iyo an Relasyon, Haplos, Broken Marriage, Immortal, asin an Dekada 70.
dito sa pitong gatang. Sa lado ning karawat, Makasaysayan na kung nalalaman. Ito ay hindi Lakers da ipinaporma ang Timberwolves. Suns mainit pa man. labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukanan. Yan. Napagmata na ang bisitang Los Angeles Lakers sa third quarters asin nairehistro ang pwedeng or posibilidad na maging kawasakan sa indang kapangganahan ngunyan na taon kontra man sa Minnesota Timberwolves. Napag-uusap. 23-111 sa NBA kasudma sa Target Center. Ngunit bakit meron Mayo pa man daog ang Phoenix Suns basta iyaon si Kevin Durant. Asin pinagpababa ang numero enot kan Western Conference Denver Nuggets 100-93. oras ba? Naglamang man ang Timberwolves sa 3-point play ni Karl Anthony Towns nganing puunan ang third quarter 68-55. Asin yun na yan ang sendang huring ribuk. Haliman duman sa umiinit para sa 8 puntos ni Anthony Davis nganing panginotan ang paghabol kan Lakers na nagabante papalaog sa fourth quarter 90-83. Asin dainaninda ini pinagbutasan pa. Imposible ang maglihim kung ikaw ay mayroong sikret. Sa pitong gatang lahat naririnig. Kung ibig mong mabuhay ng tahimik na tahimik. Ipatapos si Davis asin nagdugan pa nin 17 puntos sa fourth quarter nganing magtapos na igwanin 38 puntos asin 17 rebounds. Double-double naman si LeBron James na 18 puntos asin 10 rebounds asin nini ang pinaka-enot na mas dakol ang kapangganahan sa daog kan Lakers na 39-38 asin ikapito sa West. Katabla ang nagpapahingalo ng New Orleans Pelicans. Ibig, yururuleo, nariruleo, nariruleo. Dukot man ang Suns sa playoffs sa ika-42 na kapangganahan sa 77 kawat matapos ilaog ni Durant ang 7 sa iyang 30 puntos sa fourth quarter. Alagman sa peligro ang pagingan numero 1 kan Nuggets 51-26 asin nagsadit sana Sansa na makalamang sa naghahabol ng Memphis Grizzlies 49-28. Tawakan na mumurong huring hirit kan Lakers, nagtriumfo ang world champion Golden State Warriors sa San Antonio Spurs sa score na 130-115 matapos magpauran ng 7 3 points si Stephen Curry para sa 33 na puntos. Ito ay chismis. Tayan Warriors asin LA Clippers sa 41-37 para sa ika-5 asin ika-6 sa West Conference. Dahan sa bukanan. Yan at sa kanto ng kalye pitong gatang. Dito ay nagkuumpukan ang ilan. Daan po sa tuwing barreta sa lalo ning karawat. Buhay kundi ganyan. Aficionado sa NBA. Hindi chismis na pag-uusap. Good morning, good morning. Leo, walang labis, walang kulang. Ako na po kamo. Ngunit bakit meron tao na katulad kong busyoso at sa buhay ng kapwa ay busiseko? Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras ba sa gulo? Ito ay Nagluwas na po si Bolang Kristal. pandang Leo. Yan na po ang sa tuyang kapalaran ngunyan na Aldao, April 3, 2023. Aris, mag-ingat sa pananalita dahil baka ang magandang balita ay maging pangit dahil sa paraan ng pagkakasabi. Isiping mabuti ang sasabihin para maiwasan ang magkamali o makapanakit ng kapwa. Iwasan ang pagpupuyat. Lucky numbers 6, 18, 25, 37 and the lucky color is green. Patay-patayang kabawat sa Taurus, kung naging magulo ang sitwasyon sa relasyong pinasukan, putulin hanggat maaga. Ingatan ang health. Lucky numbers 9, 18, 27, 36 and the lucky color is blue. may tuga nangyaring isip. Ang pitong gatang kailan may
Gemini, nasa kondisyon ang mental na kakayahan at handang harapin ang pakikibaka. Maganda kang makisama. Lucky numbers 2, 9, 26, 40 and the lucky color is brown. Cancer, mag-ingat sa ginagawa at tiyakin na hindi ito labag sa kagandahang asal o hindi makakapagpahamak ng iba. Lucky numbers 4, 13, 29, 33 and the lucky color is yellow. Leo, iwasan ang magpadalos-dalos sa anumang gawain o desisyon dahil mabigat ang timbang ng pagkakamali. Lucky numbers 3, 19, 24, 36 and the lucky color is beige. Panlang, yung Leo, walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa Virgo, hindi maiiwasan ang argumento ngunit mailalayo sa sarili. Sa gulo, huwag patulan ang pananadya. Lucky numbers 7, 23, 34, 40 and the lucky color is lilac. ito ay hindi chismis na pag-uusapan. Libra, isang kasambahay ang maglalambing ngunit maghanda dahil may kailangan siya. Pagtuunan ang kalusugan. Lucky numbers for the day 5, 18, 21, 36 and the lucky color is jade green. Pasensyoso, malamang oras-oras ba sa gulo. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Scorpio, unti-unting makakamit ang tagumpay kung patuloy ang pagsisikap. May kaunting hindi pagkakaunawaan. Lucky numbers 3, 22, 34, 41 and the lucky color is violet. Sagittarius, maayos ang kalusugan, walang dapat ikabahala, basta panatilihin ang disiplina sa sarili. Huwag basta maniwala sa sabi-sabi. Lucky numbers 10, 29, 35, 43 and the lucky color is yellow. Pagpatay matayang ka bawat saglit. Capricorn, magiging makulay at masaya ang relasyon sa simpleng pagpapakita ng pag-aalala at kalinga. Lucky numbers 5, 26, 38, 45 and the lucky color is golden brown. Nangyaring isip ang pitong gatang kailan may gunitang di mawawaglit. Tagarito ang aking iniibig. Aquarius, isang proyekto ang hahamon sa talino at galing ang darating kung pagsisikapan magtatagumpay. Lucky numbers 10, 23, 32, 43 and the lucky color is silver. Dahil sa pride, tuloy ang mawawala ang minamahal at sisisihin mo ang sarili. Pero ipagpapasalamat mo ito sa huli. Lucky numbers for the day 7, 15, 25, 30 and the lucky color is rainbow. Yan po ang sa tuwing kapalaran ngunya na aldaw, April 3, 2023, aldaw po na Lunes. Sana po kamo, tama-flag ceremony kita. Sa tabi ng buyan, ibang kasaysayan na kung nalalaman. At na Lunes, kan bulan na Abril. Na pag-uusapan lang, yung Leo, walang labis, walang kulang. Kami po personalmente na nagpapasalamat kan gobyerno probensyal sa pamamayuman ni Governor Luigi Villafuerte asinman kan National Council on Disability Affairs. Kapag didistribuer pagtataonin computers para man sa PRP or exclusively para sa PRPWD system. Kuan matugang matabang sa to sa pagkuakan mga datos kang PWD sa Interong Camarines Sur. Meron tao At po pinagpapatanid asin pinagpapagiromdom kan NCDA or National Council on Disability Affairs na daipo gagabiton ang sinambit naman na computer sa anuman na personal oras ba na bagay. Ini po, again, exclusively for PRPWD system. yung Leo, walang labis, walang Lang po yan ang pinaghahalat. Tangani po na mapirmahan duman sa Kongreso.
Ni pinagpoproponir na pensyon kan gabos na mga persons with disabilities digdi po sa satuyang nasyon. Sarong simana pinaggibo po duman sa sangguniang panglalawigan, Kapitong katang lahat natin. pagdistribuer. Kung ibig mong mabuhay ng tahimik. Aray po, salamat sa ipinagtapunin dong computers para po duman sa NCDA. Ito ay Salamat po kay Executive Director Juniro Pradeas. Leo. Muya po ng Executive Director. Itong aking inaawit. Ang tama ay huwag magalit. Yan may bunga nangyaring isip. Sabang man po kan PSWDO. Kailan Salamat po. itang dilim Pandurog din do sa PWD, kaibanan na po ang provincial government. Yururuleo, narendeo, narendeo. Ngayon mga tugang, inabot na naman kita kan sa tuyang oras para magparam digdi sa programang Bangon na Mga Karonda. Paano niya to sa kontrol? Sabi na obra. Information yon man si Bert Cabrillas. Transmitter, nakibanan man niya to si Joaner de Villa. Dito sa pitong gatang sa Iman po girarayan sa indong lingkod, ibang kasaysayan. Zerong Servidor, Kagawad Jonathan Oliva. At po kan sa indong pagkantabay